Thou shalt be over my house, and according unto thy word shall all my people be ruled. Only in a throne will I be greater than thou. And Pharaoh said unto Joseph, See, I have set thee over all the land of Egypt. And Pharaoh took off his ring from his hand, and put it upon Joseph's hand, and arrayed him in a vestures of fine linen, and put a gold chain about his neck. And he made him to ride in the second chariot which he had. And they cried before him, Bow the knee. And he made him ruler over all the land of Egypt. And Pharaoh said unto Joseph, I am Pharaoh, and without thee shall no man lift up his hand or foot in all the land of Egypt. And Pharaoh called Joseph's name Zaphnath-Paaneah, and he gave him to wife Asnath, the daughter of Potipharah, priest of On. And Joseph went out over all the land of Egypt. And Joseph was 30 years old when he stood before Pharaoh, king of Egypt. And Joseph went out from the presence of Pharaoh, and went throughout all the land of Egypt. And in the 7 plenteous years, the earth brought forth by handfuls. And he gathered up all the food of the 7 years, which were in the land of Egypt, and laid out the food in the cities, the food of the field, which runs round about every city, laid ye up in the sea. Joseph gathered corn as the sand of the sea, very much, until he left numbering, for it was without number. And unto Joseph were born 2 sons before the years of famine came, which Asenath, the daughter of Potipharah, priest of On, bare unto him. Joseph called the name of his firstborn Manasseh, for God said, He hath made me forget all my toil and all my father's house. And the name of the second called he Ephraim, for God hath caused me to be fruitful in the land of my affliction. The 7 years of plenteousness that was in the land of Egypt were ended. And the 7 years of dearth began to come, according as Joseph has said, and the dearth was in all lands, but in all the land of Egypt there was bread. And when all the land of Egypt was famished, the people cried to Pharaoh for bread, and Pharaoh said unto all the Egyptians, Go unto Joseph, what he saith to you, do. And the famine was over all the face of the earth, and Joseph opened all the storehouses, and sold unto the Egyptians, and the famine was sore in the land of Egypt. And all countries came into Egypt to Joseph for to buy corn, because that the famine was so sore in all lands. Pray, Lord, maraming salamat sa mga salita. We pray na kayo pipuri sa aming kalagitnaan lagi, Panginoon, especially ngayon, Panginoon, na kung saan maintindihan namin at kayo dakilain namin sa katotohanan, na kayo po ay dakila, Panginoon, kayo makapangyarihan sa lahat, hindi lang po dahil sa sarili nyo lang. Kayo po ay may purpose, Lord, kayo na buhay magmuli para sa amin din po, Lord, sa aming kaligtasan, Panginoon, makita namin na kayo madakila nga po, Lord, at makapangyarihan. So nawa, makita namin yan even sa aming pagkumpara sa inyong buhay. Ay Joseph, Panginoon, na pinagpala nyo din dito, itinas nyo po, pinamote nyo po siya. Makita namin ang inyong kadakilaan din po, Lord, at kami po ay patnubayan nyo, Lord, ihanda po sa isipan, matuto, Panginoon. Dahil salamat sa aming mga bisita, sila po'y pagpalain nyo din at kabuuan ng Iglesia, Panginoon, kayo po ang malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Morning sa lahat. Morning po. Title po nating sermon ngayon, no? Is The Promotion of Joseph / may kaano kasi. Alam mo niya bakit ako nabulol. Ulitin ko. The promotion of... Weh. The promotion, wait lang po. Title po nito is The Promotion of Joseph / Jesus. Okay? So again, Resurrection Morning ngayon, Resurrection Sunday. Celebrate natin yan. Kahit saan libutan, kasi sakto po yan sa calendar. Lunar calendar, sabay-sabay po yan, no?
Yung mali lang sa Catholic, of course, yung Buenos Santo daw, medyo doon daw namatay. So, medyo sablay po yun sa computation. Anyway, Resurrection Sunday, ito po yung napakalaga. Kasi dito po naka-anchor ang ating pananampalataya. Amen? Kung hindi nabuhay si Jesus, kaya maganda yung awit kanina, di ba? He lives. Amen? Kung hindi nabuhay si Jesus, wala tayong pananampalataya ngayon. Wala rin silbi lahat yan. Kaya ang malaking pagkakaiba niya sa mga kung ano-ano relayon. Sa Muslim, sa Buddha, wala namang kwenta lahat yun actually. Kapag pinag-aralan mo yun, lahat yun na ginawa lang ng mga nagre-rebelde sa Diyos. Parang mga Diyos-Diyosan din. Bakit may Diyos-Diyosan? Alam naman hindi totoo yun. Ginawa yun in a rejection of the true and living God. Amen. Yun ang totoo dun. Kaya tayo naman, paano yung pagsasabi, ang daming kalaban, daming mga pamimeke. Ito po yung hindi nila madi-deny. Kaya mamayang hapon naman po yun, actually meron tayong nakaschedule na seminar kung naalala yung historicity of Jesus. Medyo papahapyawan na po natin yung proof muna sa resurrection. Okay, mamayang hapon po yun, abangan nyo. Balik kayo mamayang hapon, amen? Wala naman yung choice yung iba dito, talagang nakatali na dito. Anyway, so ngayon muna, ngayong umaga, maganda po ito actually, si Brother Jesse, ito rin yung finish last time no sa halala. At kami po ngayon, naglalagay nga kami ng sticker dyan. Sabi ko yung mga anak ko, hindi na gamit ito, hindi nanood din kami, Joseph din, ang pinanood namin, tsaka Moses. So habang pinapanood ko yung lagi talagang ano, maganda po yung kwento ni Joseph doon sa pelikula, may konting sablay. Still, basa-basahin niyo po yung Bible nyo, hindi kayo mag-ano eh. Ang lalim po ng Bible, ang, kaya ngayong umaga i-demonstrate po natin yung gano'ng kalalim yan at may malaking pagkakahalot tulad po si Joseph kay Jesus. Okay, so doon natin i-introduce yan. No? So umpisa na po natin. So again, title po natin is The Promotion of Joseph/Jesus Resurrection Sunday Sermon po ito. No? Sana may kasyon. Bawat isa. So as an introduction po, ito po yung nakuha ko na sa aking source. No? Ba't nag-online kayo? Anyway, may nagmuna. So tingnan natin kung gaano kapareho at pinaralil actually ng Bible si Jesus kay Joseph. So obviously malayo, no? Parehong J, pero hindi. Yung kanilang characteristic po napaka, tsaka yung mga events sa kanilang buhay ay paralel. Meron ako dito, hindi ko mabilang. Lagpas, bilisan lang natin to. Lagpas ano siguro to, 15, no? Anyway, ano yung paralel sa kanila? Jesus and Joseph, number... Hindi natin puntahan yung mga ano, verses kasi napakatagal niyan. Ito isa-isayin natin itong Genesis 41. So, isa-isayin ko lang. Ano yung pareho sa kanila? At talagang, ang tawag din nung iba, foreshadowing, no? So, ibig sabihin, si Jesus wala pa in the earth, pero buhay na siya, siya yung Diyos, eh, anak ng Diyos. Pero, pinapakilala na po siya sa Old Testament pa lang. At si Joseph, isa sa mga karakter na halos walang kasalanan pong makikita. Bihira po yan eh. Kahit si David may kasalanan, si Paul. Pero si Joseph parang halos wala eh. Amen? So kasi nga, inalitol kay Jesus. So unang inalitol. So number one, ang parallel nila, pareho silang mahal ng kanilang tatay. Amen? Yung alam nyo, so kaya basahin nyo po yung Bible nyo, si Joseph po ay mahal na mahal ng tatay niya. Palibasa. Parang paborito na gano'n yun eh. So yun ang medyo hindi tama. Pero kasi nung case niya, siya yung anak, na unang anak ng kanyang paboritong asawa. Ngayon, okay, gagaya dun ha. Pero nagkataon kasi, niloko rin siya ng kanyang, sino may Laban? Uncle niya ba yan? Hindi. Parang bayaw, no? Bayaw. Kapatid ng kanyang asawa. Hindi, asawa niya is uncle niya yan, si Laban. So, kesyo dalawa yung anak, binigay muna yung panganay, kaya napangasawa rin niya si Leia, and then may struggle yung magkapatid na babae, si Leia si Rachel, kaya dumami anak niya sa bali apat po yung nag-iasawa ni Jacob. But anyway, ang paborito niya po si Rachel kasi ngayon talaga yung gusto niya nung umpisa pa lang eh. Kaya yung anak nun, barren pa si Rachel, hindi nagkaanak. Bilisan ko yung kwento sa inyo para kasi para ma-appreciate nyo. Yung iba naman alam na, pero bilisan ko lang din. Si Rachel, barren siya nung matagal na panahon, pinag-train nila, bandang huli nagkaanak, dalawa pa. Doon umaga na matay, no? Pero, so sila, siya, si Joseph, both Joseph and Jesus,
are beloved by their fathers, talagang mahal na mahal. So, ano ba yung mga pagpapakita, no? Si Joseph ay, yun nga, binigyan siya ng coat of many colors. Si Jesus, ganun din. Ang sabi sa Bible, this is my beloved son on whom I am well pleased. So, mahal si Jesus ng kanyang ama, mahal si Joseph ng kanyang ama. Okay, naiyak na ba yung mahal ba kayo naman nyo? Huwag yun ang sagutin. Depende yan. Amen? So, hindi naman perfect ang ama natin sa lupa, pero mag-inspiration sa atin to. Amen? Pangalawa po, no? Ano yung pagkakapareho nila? Pareho po silang shepherds. Napansin nyo ba yun? Shepherds sila pareho. Alam nyo na sa mga Abraham, Isaac, and Jacob. Mga shepherd po yan eh. So, ganun din si Jesus. Amen? The great shepherd nga lang. Then, pangatlo po ay, again, parallel po sila. Pareho silang sinugo ng kanilang tatay sa kanilang mga kapatid. Okay, ginawa yung kay Joseph. Hindi naman in-spy yan. Parang sa pelikula kasi pinanood namin, parang in-spy yan. Pero parang ganun lang yung sabihin. Sinugo siya sa mga kapatid niya. So, si Jesus, ganun din. Una siyang sinugo sa kanyang mga kapatid, mga Hudyo. Pero of course, maraming hindi tumanggap. Pero iba tumanggap. Pero again, parallel yun, no? Sa isang kwento, ng ilang chapter ba si Joseph? Medyo marami rin. Pero na-cover yan, halos pareho kay Jesus. So, sana makonvince tayo bago tayo sa ating points mamaya. And then, so sila ay sinugo sa kanilang kapatid, pero sila ay pareho din kinagalitan. Okay? So, wala kilala si Joseph, kaya nga siya binenta. Diba? Binenta siya. Bago siya ibenta, of course, pinhinulog muna siya sa bangin. Okay, so gusto nga siyang patayin. So, ang pagkakaiba ni Jesus, talagang pinatay na si Jesus. Pero hate din siya ng mga kanyang kapatid. Ano ba? So, siya ay, sa mga kapatid pa rin, siya ay ginawa niya ng masama. Hindi lang basta ginawa ng masama na aksidente. So, kung alam niyo po sa batas, kahit sa batas po, yung sindikato, pag meditated crime, mabigat po ang ano niyan, ang parusa diyan. Kasi talagang masama yun. Pinag-isipan mo yun eh. Okay, kaysa kung napatay mo lang siya dahil sa road rage, yung ganyan. Kaya, basta, magkagalit kayo, bigla, inuma, ganyan. Pero pag premeditated, mabigat. So, ganun si Jesus, ganun si Joseph. Diba? Kung alam nyo agad yung kwento, pinag-usapan sila. Kasi, ay, paborito to. Anong gagawin natin? Hanggang nung una, gusto mong patayin, pero nakita nila yung mga Ismaelite, eh, benta na lang natin kasi kapatid naman natin yan kahit paano. Half-brother. So, ganun din si Jesus. So, half-brother din si Jesus, diba? Kasi ay anak ng tao, anak din siya ng Diyos. So, kaya itong mga Hudyo, usalip na actually, kung takot sa Diyos itong mga ito, hindi na gawin yun eh. Pero, pinagplanuhan. So, wala siyang kasalanan si Jesus. Paano nangyaring siya napalsan? Talagang they plotted against, no? Jesus. Ano ba? Another one, sila po ay parehong na temp. Alam niyo yun? Temp. Ibig sabihin, isa sa mga problema natin sa buhay. Amen? Temptation. Kasalanan. So si Joseph po ay, again, umalis na po siya sa lugar nila. Mag-isa na siya sa Egypt. Sinasabi ni Bascola, sa Egypt daw talagang mga adultery fornication daw doon. Kasi nga, mayroon pa nga ng mga nasabi, nakabasa ko, mga orgy doon. Alam yung orgy? Huwag yun ang alam eh, napakabastos nun. Okay? Yung nangyayari talaga yung kahit sa Greek. Yung mga basa kong ganun, talagang hanggang ngayon, ginagawa po ng mga siraulo yan. Mga politiko, mga ano. Yung sinabi pong orgy, talagang puro kabastosan na yun. Okay? So si Joseph, talagang lakas ng temptation sa kanya. So inaano siya ng asawa ng boss niya. Alam niyo ba yun? Joseph. Tinemp siya eh. Anong gagawin niya doon? Eh, may takot siya sa Diyos. Hindi niya pinatulan. Bandang wala siya pa ay na siya pa yung ano po doon, no? Naparusahan. So si Jesus, ganun din. Ibang klase temptation, pero temptation pa rin. Naalala sa Matthew 4 and other gospel. Ano yung tinemp sa kanya? Tatlo, di ba? So riches and honor, and then of course yung food, and then sa will daw yun eh, yung ano, patunayan mo yung sarili mo, tumalong ka dyan.
tinim siya talagang magyabang ka. Anak na pala ng Diyos ha. Sige nga, matay ka. Talon ka nga dyan, sagipin ka. So, matinding temptation din yun. So, parallel again sila doon, no? And then, interestingly, pareho silang, ito medyo maiksi lang to, pero pareho silang nagpunta sa Egypt. Okay? So, si Jesus saglit lang, of course, nung siya itinakas lang. Kaya si Joseph medyo matagal. Anyway, ano pa? Pareho silang hinubaran ng robes. Okay? Nung sila ay, siyempre si Joseph ay may robe nga siya na maganda. Nainggit sa kanya yung mga kapatid niya. Inalis. Ganon din si Jesus. Actually, kung alam yung bago siya i-crucify, siya ay inalis yun. Strip out. Hindi lang basta hinubad. Talagang... And then, ano pa? Sold for a price of a slave. So, magkano binenta si Joseph? Sinong mga adik dito? Ilan? Magkano? Ilan? Ilan? 20 pieces of silver. Si Jesus, ilan? 30. Okay, so ba't magkaiba? Kasi nga, bata pa si Joseph. Pero still, price of a slave, no? 20 kay Joseph, 30 kay Jesus. Pareho silang binenta. So, nakita niyo yung parallel, ang dami. Hindi pa, ano pa? Pareho silang tinali. E, siyempre, tinali yung ano, naging alipin si Joseph, si Jesus. Walang kasalanan, tinali din. Number, kung anong number na to, isa pa is... Isa mga parallel sa kanila, pareho silang inakusahan, hindi sila nagsalita. Wala akong ginawa. Isang ganun yung maturity kasi nakikita mo na yun eh, wala akong ginawa, pero ano ka na yung tag dito? Planado na eh. Kanino ka magre-reklamo? Tandaan niyo po yan, ako kailan lang, hindi kailan lang, lagi. Pansinin niyo po, ako okay, nakita ko rin kasi kay Pastor to, no? Yung minsan talaga offended na siya, masama na ang loob. Wala kang marinig doon. Later mo na malalaman kasi madadaan sa preaching lang. Pag yun ay na-offend dahil ano man, ba't mo na-offend ang pastor? Ang dami, di ba? May mga hindi nagbibigay, ganyan. Iba, hindi umaten, iba late, iba ganito expectation sa'yo, hindi yung ma... Marami yan eh. Hindi yung sasalita yun. Kasi alam niya na. At ako, alam ko din. Kanya-kanya tayo ng reward. Amen? Kung nagkulang ka ngayon, ayun nga ang obligasyon ko, turuan ka. Eh, kasi ba, tinuturuan na. Diba, sinisigawan na. Tinuturuan pa. Paulit-ulit. Si Joseph, ganun eh. Doon sa pelikula, parang nagmamakaawa din. Eh, imagine mo, bata, isos, bebenta, diba? So, pero ang nakita ko din talaga doon, di siya, ano eh, hinayaan niya na. Amen? At yun ang dinakuha ng pelikula eh. Sa Bible kasi talaga, talagang kahit saan siya, pinagpala siya. Hindi siya nakakulong lang actually. Sa Bible, naka-wild din siya eh. Hindi siya yung sa pelikula, naka-ano lang siya, nakakulong mag-isa. Anyway, kay Jesus, tama ba? Ganun din? Yun talaga, kay Jesus lalo, no? Sinabi dun, he remained silent as a sheep to slaughter. Sabi dun, he opened not his mouth. So maturity po yung sabihin nun. Amen? Habang nagmamature kayo, nakikita ko, ino-offend kayo, huwag kayong putak ng putak. Nakaka, yung reward nyo sana, mawawala pa yan. Iba sa ating ganun minsan eh. Parang, ako, ganito ginawa ko, tingnan mo yung iso, parang si Martha. May huwag ka na magsabi, gawin mo na lang tama. Production pa lang yan. Na, ano pa? Ito, mabigat din na pareho silang falsely accused. Si Joseph, wala naman siyang ginawa, tumakbo nga siya, hindi naman siya pumatol kay ano eh. Sabi nila, pangit daw kasi, pero hindi. Mga pastor talaga, pag naalala ko yung mga biro eh. Hindi pa rin. Maganda yun kasi, ano yun eh. Asawa ng ruler yun eh. So, tinakbuhan niya, pero siya pa yung, hoy! Ni ano ko, inano, binastos ako. Diba? Hindi naman niya ginawa yun. Eh si Jesus, ganun din. So, gaano kahirap yung ikaw ay pagbintangan? Of course, hindi lang basta bintang. Kasi yung parusa doon sa binintang sa'yo, sasaluhin mo na naman yun. Eh, iba sa atin, hindi pa mature, hindi yan minsan masalo. Ganun talaga. Kay Jesus nangyari yun, kay Joseph nangyari yun. So, nakita niyan, daming paralel.
Inahanda ko kayo para sa mensahe mamaya, no? So again, ano pa? So kahit sila po yan, ganyan, nagkaroon ng mga hindi magandang experience, pero pareho po silang sinamahan ng Diyos. Amen? Amen. Sinabi po yan kay Joseph, the Lord was with Joseph. Diba? Nasa kulungan na, the Lord was with Joseph. Lalo kay Jesus. Amen? Amen. And then ano pa? So ito, hindi masyadong ano to, pero totoo rin to, respected by their jailors. So again, si Joseph, kahit nakulong siya, hindi siya actually nakulong, boss siya doon sa kulungan. So still, andun yung respeto. So si Jesus, ganun din. Kumbaga, actually itong verse na to, no? Ang kalaban niya dyan, di ba, nagpakulong sa kanya yung high priest. Pero bandang huli, si Caiaphas, bandang huli, sabi, ito talaga yung anak ng Diyos. So ibig sabihin, nirespeto siya. So pwede nating another point yan, ha? Huwag kayong masyadong, huwag kayo dinadown, di ba? Hindi kayo na-appreciate. Sa ngayon lang yan. Si Jesus, ganun eh. Pero even before siya umakit sa langit, ginalang na siya, nakikita kasi ng tao na kakaiba to, hindi ito basta-basta. Hindi siya dahil tahimik lang, dahil siya wala siyang magawa. Kasi alam niya yung nangyayari, kabaligtaran ng iniisip ng iba. Amen? So they're respected by their enemies, parang ganun. Then ano pa? Ito, talagang parallel. Napansin nyo, si Joseph nakulong, ilan yung kilala niya? Ilan yung na-meet niya? May dalawa din, di ba? Yung dalawa, yung isa, pinatay, yung isa, ni-restore. So si Jesus, mayroon din kalaban. Kasama, dalawa rin. Tapos yung isa, naligtas, yung isa, hindi naligtas. So pag hindi nyo nakita yung parallel, ewan ko na lang. Ano pa? Ito yung talagang pinaka-striking, no? Pareho silang 30 years old nung nagsimula sila ng ministry nila. So si Jesus, siyempre, nagsimula sa baby. Pero nung nag-umpisa talaga siya mag-preach, 30 years old according to the Bible, di ba? Si Joseph, ganun din. Sabi doon is, nabasa natin kanina, dito ba yun? Sabi doon, mamaya, makikita natin to. He was 30 years old when he stood in the sa paharap ni Pharaoh. Okay? Ano pa? And then, pareho silang naitaas. Dito tayo mag-focus, no? So, pareho silang naitaas. Ibig sabihin, exalted. Ibig sabihin, si Joseph, noong una, kinulong. Siyempre, pinaka-mababang point ng buhay mo, kinulong ka. Pero after, no, siya naman ay na-promote. Second in command. Sobrang taas. Hindi, posible ba yon? Sa ano po, madalas ganyan yun. Isa-isa lang yan, eh, di ba? Isa-isang promote. Yan, title ulit natin, The Promotion of Joseph. Kukumpara po natin yan sa Resurrection of Jesus. So, of course, kailan na-exalt si Jesus? Of course, ito, basahin natin. Philippians 2. Basa niyo po hanggang 11. Ready, go. Wherefore, God also hath highly exalted him, and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, and things in earth, and things under the earth, and that every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. O, so tinaas sila, no? Pareho, no? Ano pa? So ito medyo malayo na, pero sakto pa rin eh. Alam nyo ba, si Joseph, mayaman na siya noong panahon na yun, pero hindi siya umuwi, di ba? So sino yung inasawa niya? Egyptian. Ito po yung napakagandang example kasi nga po, yung mga Hudyong mga rejecter of Jesus Christ, napaka ano po yan, tataas ng ere niyan. Gusto nila, yung kalahi lang nila, ganun. Mga ibang Chinese, ganyan din. So, ang Diyos hindi ganun. Amen? Napakailang kung ano ka pinanganak. So, inasawa niya, pwede siya mamili. Inasawa niya, hindi Hudyo, hindi Hebrew. Si Jesus, sino ang asawa ni Jesus? Asawa ba si Jesus? Physically, wala, di ba? Pero, Ephesians 3. Sino yung,
Wala nang sinabi ang sali dito, pero tayo yung bride of Christ. Amen? Amen. Nakita rin yun sa Revelation. Sa Revelation kasi Holy Jerusalem, New Jerusalem. Pero still, sino po nakatira sa New Jerusalem? Hindi mga mananampalataya. So, parehin silang ganun. Anyway, ano pa? Hindi ko nakita dito rin yun, di ba? Anyway, kinumpara lang. So, ano pa? Hindi na to. May iba pa pero hindi ganun ka-strong, no? Pero ito, maganda sa... Ano pa yung parallel nila? Pareho silang... Ano nangyari kay Joseph? Bago tong tagpo na to, bago siya itaas. Ah, actually, after nito. Yung kanyang mga kaibigan, mga kapatid niya, naloko-loko, pinenta siya ng ginawa niya. Bandang huli, pinatawad si Jesus, pinatawad niya ba yung mga kapatid niya? Ayan. Yung mga nag-sisi din, yung mga tumanggap sa kanya, di ba? So si, obviously, kung alam niyo yung ano ni Joseph, kapatid niya talaga nagbaw pa eh. Talagang, wala eh. Taas ka ba sila eh. So sa atin din ngayon, si Jesus na pinakita na siya pa yung Panginoon, lahat ba tumanggap? Hindi. Pero, yung mga kapatid niya rin, mga Hudyo, at even tayo, tayo napatawad. And then last, sayin natin itong last na. Sabi dyan, unto him, biglo, ay sorry. Mag tayo sa ating text. Na-record na. Last verse, sabi siya kanina, and all countries came into Egypt and Joseph for to buy corn because that the famine was so sore in the land. So again, what nobody si Joseph, pero nung dumating siya na-promote, hindi lang mga Egyptian ang puri sa kanya. Napansin niyo ba yun? So parallel naman to kay Jesus. So they are both visited and honored by all earthly nations. So halos, no? So in all lands. So si Jesus, ano, nangyari? Isaiah 2. Parang ganun din. Kasi binasa natin kanina, ganun din yun. No? All knees should bow. No? Sabi naman dito, it shall come to pass in the last day that the mountain of the Lord's house shall be established, the top of the mountains, and shall be exalted above all hills, and all nations shall flow unto it. Natapos natin last time yan, di ba? Sa Thursday. So, wala na yung kahit tayong maniwala sa kanya, maipilitan. Kasi nga, siya na talaga yung hari ng buong mundo. Sa millennium po yan. And then later also. Pero dito kasi, sa millennium, hindi pa lahat saved dun eh. Diba? So, pero mapipilitan po sila. Kasi nga, yung mga ano, walang aan, ito, walang ulan. Pag hindi ka nagbigay daw ng ano kay Jesus, mawawalan kayo ng ulan, grabe ka kapangyarihan, ano? E pag talagang wala namang ulan, ano yung sumpa dun bad? Yung talagang natin, disyerto talaga, wala naman talagang ulan dyan eh. Malimutan ko tuloy. May famine naman. Tingnan natin. Revelation 20 ba yun? Millennium. Ay hindi, sa ano ka tayo? Oo nga, dali. Okay, hindi maalala. Basta parang reference po yun sa millennium. Oo nga. Hindi. Kita nyo, saan? Okay, tama sa definition. Kung di ako nagkamali, si Karaya or sa Isaiah. But anyway, yun, so parallel si Joseph kay Jesus. So pwede ba ngayong umaga, sa ating nalalabing oras, tingnan natin po yung parallel po, no, kay Jesus. Especially yung promotion ni Joseph
kay Jesus. Okay? So, isa-isayin natin. Saglit lang po ito sa mga hindi sanay sa matagal na preaching. Subukan natin gawing ano to. Enjoy din kayo. Saglit lang po ito. Hindi ko lang isa-isahin. So, anyway, itong unang mga passages, ito nga po yung nakulong po siya, pero siya nag-interpret ng dreams, nalaman ng iba na may kakayanan siyang ganun. So si Pharaoh mismo, yung hari ng Egypt, ay nagkaroon din ng dream na parang tinotorture siya kasi paulit-ulit. Anong ibig sabihin ito? So nagtawag na ng mga kung sinong kaya dapat nun. Walang makagawa, walang maka-interpret. Pero nung si Joseph yung... si Joseph ang tinawag, sinabi lang sa kanya, naintindihan niya. At nabasa naman natin kanina, di ba? Basta bilisan ko lang ha. Yung dream is dalawa. So pero parallel, yung isa naman may baka na magandang baka, mataba, and then pito. Okay, pitong baka, mataba. Makain-kain doon. Tapos nakita niya may mga baka rin, pito din, kaso ang papayat, ang pangit, buto-buto. So kasi ay din. Ano ba 'to? Ba't may ganyan? So hindi mo i-desire, no? Ang problema, dahil panaginip 'to. Kahit ano, pwede mangyari sa panaginip, di ba? Ang ginawa daw, kinain ng mga payat yung mataba. Paano nangyari yun? Basta, yun ang nangyari. So, pero nung kinain na yung mataba, no, yung payat, kinain yung mataba, yung payat, payat pa rin. Tapos nagising na si Pero. Ano kaya ibig sabihin nun? Eh, yung isa pa, no? Ganun din naman. Parang stock naman. Ito po'y parang kabuhay nila madalas is yung mga cattle and then yung, syempre, yung kahit sa ating bigas, no? Sa kanila, wheat. So, yan ang pinagkukuha ng pagkain. Default yan. Yan ang panggawa ng bread na kinakain natin. Anyway, may nakita rin siyang maganda rin. Pito din. Ito, medyo kakaiba. Kaya sabi doon, parang pitong ears sa isang stalk. So, basta pito na naman, no? Corn ba? Corn. Yung pelikula kasi na, ano ko talaga sa pelikula. Ayan, so yung, yun nga, may ear din pero corn, no? So, paano 7? Basta yun. So, meron ditong 7 na mataba, maganda, maayos. May 7 na naman na hindi maayos. Ganun din, kinain din. Tama ba? Tapos, ang nangyari, ganun pa rin yung mga pangit, ito yung mga payat at mga, sabi dito, ano eh, ill-blasted. Ibig sabihin, talagang parang wala na. Walang kwenta na, hindi na makakain. Pero kinain yung mga ano. So, anong isabihin ito? Kayo nga, sige nga, anong isabihin nun? Sinabi na kasi, no? Hindi tayo nag-interpret. Sabi ni Joseph, hindi rin daw siya ang Diyos. So, naalala ko talaga si David, pero mas matindi si Daniel pala. Sorry, hindi David. Anyway, so anong patalin natin doon? Anong message doon? Alam niyo ba si Jesus, nung pagdating ni Jesus, yung Bible po, Old Testament, ang tagal lang andyan. Maraming mga likod ng Diyos na ininterpret yan. Yung iba okay naman. Pero kung karamihan, naligaw na. Parang ito, pag nag-soul winning tayo, ganun po lagi ginagawa ko. Ha? Kung mga gaya nyo, gayahin nyo rin. So, bahay kasi iba, bata pa. Pero ako, sinasabi ko lagi yun. Kasi alam ko naman totoo eh, sabi ko. Ito po mga malipas yung tinuro sa atin eh, di ba? Nasanay na siya. Sabi nung kausap ko kapo, sabi, eh kasi lumaki ako, Catholic na, tsaka Iglesia ni Manalo. Tapos dumating daw yung Jehovah's Witness. Matagal na yun, nauna pa nga yung Jehovah's Witness sa Manalo eh. Pero sa relative sa kanyang edad, kasi ano pa lang siya, wala mag 70 pa lang siya, kala niya nauna yung Catholic sa Baptist. Ano nauna, Baptist o Catholic? Yung Baptist lang yung naging tawag kinalaunan. Pero nauna pa rin yung Baptist kasi na ito yung totoong ano, eh, church. Amen? Amen. Yung papayag na nauna sila. Paano kung nauna? Mali-mali yung tradition ng Bible eh. Mas nauna kayo. Kahit nauna pa sila, ba't mali kayo? Amen? So ganun yun. Kaya ganun din si Joseph. Marami ng magician nung panahon niya. Eh ba't siya yung naka-interpret? Sige nga. Kasi God-given yun. Si Jesus ganun din. Ang dami ng mga master divinity, master of ganyan, mga master doctor ganyan. Tapos pagdating ni Jesus, karpintero. Ano yun? God-given din. Binigay ng Diyos sa kanya yung wisdom. Bukod sa Diyos, still, nagsimula ulit sa bata eh, di ba?
So, ganun din dito. Ang parallel nila, ano? Sino dito yung pagdating sa business, ha? Tingnan ko kasi kayo, ano? Sa'yo makaka-relate, eh. Pastor, matanda na ako. Wala na ako. Hintay na lang ako mamatay. Hindi na ako mag-sika. Pag nag-preach ka ng mag-sika, magtiwala sa Diyos, hindi na maniwala dyan. Alam mo si Moses, ilang taon siya ginamit ng Diyos, si Moses? 80 na siya, eh. Si Noah? 600. So, hindi na mabuhay na yan. Still, matanda pa rin. Kasi may pag-asa lagi. Amen? At even yung mga business ideas na yan, minsan dumarating lang yan, eh. Si KFC daw, ganun. Tanda niya na. Ayaw ko, na-invento niya ba yun? Hindi ko alam. Nagkaroon tayo ng KFC tuloy. Hanggang ngayon, sikreto daw yung ano. Pero si Ate Susan, sumaliwa. Sa langit na si Ate Susan, ginagaya ni Ate Susan niya sa diadem. Medyo di pa rin kuha, pero may pwede na rin. Baka kayo, maka-invento kayo. Gusto ko lang sabihin, pag ang Diyos ang ginusto ng Diyos, ano, wala imposible. Amen. So kay Jesus, kaya nagulat yung iba sa kanila, eh. Yung mga doktor-doktor doon ng mga Pharisee, eh, hindi mo ka maniwala dyan. Paano masabing hindi totoo, eh? Wala kang masabi. Sa case natin, ha, hindi tayo nagyayabang, pero ako mo, ang late na po ako nagpastor iba, kaya may yabang iba. Ako, 17 years old pala, nag-preach na, inasabi pa yun. Okay, sige. Pagpapastor ako, apat na anak ko, mag-aapat na. So, pero bandang huli, na-realize ko, yung pala yung tama, yung maganda. Hindi pwedeng huli-huli, walang nahuli ka. Pag ginusto ng Diyos, pagkapalain ka niya. Amen? Amen. Ganun nangyari kay Joseph, medyo late na rin siya, 30, tapos galing siyang alipin, ginusto ng Diyos, pinagpala siya. Ganun din kay Jesus. Amen? Amen. So siya ay, anong nangyari kay Jesus? Ininterpret niya buong history agad. Parang Stephen din. Kasi Jesus, lalo na, mas malinaw ngayon yung batas. Kahit pantagal na nung batas, tinuro yan, si Jesus, ininterpret niya ulit, saktong-sakto, nagalit yung iba, pero still, ano magawa? Sige, interpret mo yan. Kahit sa ngayon, panahon natin ngayon, eh. Kagabi ako sa medyo na ano ako sa mga Muslim, kasi ewan ko bakit. Yung mga Muslim po, kahit anong gawin nila, wala silang ano, eh. Kasi yung mismong Quran nila, pag binasa mo yun, sila yung maalang mawapahiya, eh. Ang pangit ng Quran, sa totoo lang. Hindi ibig sabihin marami sila, magaling sila, ganun din yung Catholic. Kahit ngayon, ang bibida niya, mga kala mo, kunwari, posisyon, kami yung bisita, iglesia, puro pakitang tao, mga hipokrito. Hindi lalaban sa atin yan. Walang pare magsasabi sa akin, "Oy, basto, ano ka? Ngayon lang kayo, ha? Usbong-usbong kayo dyan." Ganun ang mga ano dyan, eh. Nag-usbongan lang daw yung mga Baptist. Alam mo ba yung story? Hindi mo nga alam yung Bible. Kaya sabi dito, ano nangyari? Kahit latecomer si Jesus and then si Enos, binigay ng Diyos sa kanilang wisdom, boom! Success, amen? Winner! So, na-promote si Joseph, ganun din si Jesus. Ano ba? Okay. So ito, magandang point to. Yung chief butler, una pa lang, sinabi niya kasi, nung ginawa niya, nung tinulungan niya yung butler, sabi niya, huwag mo kong kalimutan, sabihin mo. Kasi wala naman siyang kasalanan, eh. So hindi niya deserve makulong. Eh tinulungan niya itong isa, mataas din yung position nitong isa. Hindi siya naalala. So anong parallel kay Jesus doon? Kahit sa atin, para point natin dito. Kung maglilingkod ka sa Diyos, huwag ka yung ikaw yung laging naghihintay ng papuri. Amen? Mas maganda nga yung ano, eh, ikaw yung huli. Ay, hindi ko alam, papastor pala yan. Kala ko, tahimik lang yun, eh. Eh, mabata pala, eh, yabang na. Pag ano, ako pag naaalala ko yung mga, ngayon, namumundok na lang, wala, hiyang-hiya. Kasi nauna yabang, eh. Eh, Jesus, okay lang. Si Joseph, okay lang. Mauna na kayo. Bakit di natin kailangan yun? Kung gusto mong Diyos ang mag-promote sa'yo, hintayin mo yung time niya. Amen? Amen. Ganun nangyari kay Jesus, ganun kay Joseph. Ano ba? So ito ay yung gusto ko sabihin doon, bakit hindi siya inalala nung maaga nung ano, no? Nagtampo ba siya? Pero pag time na natin, minsan gagamitin na yung dapat ginamit nung una, kaso hindi.
Okay lang yun. Ang timing ng Diyos, laging tama yan. Amen? Okay, ano pa? So yun na, naalala na siya. At sinubok na siya. So, ang parallel dito kay Jesus, yun nga. Biloy mo, ilang taon siya na nung nasa temple siya, nakipag-ano siya sa mga doktor. Alam na yun, matalino talaga si Jesus nung time pa lang na yun. Kaya again, hintay niya yung 30 years old. Hindi siya lumapit sa politiko. Ay, meron po kami dito ang prodigy. Alam niyo yung child prodigy. Gawin po natin scholar to. Hindi ginawa ni Joseph and Mary. Naya lang niyang maging normal yung growth ni Jesus. Yung tamang panahon, nag-umpisa yung ministry bago siya i-promote. Nagtrabaho yung another point na naman. Well, actually, wala pong outline ngayon eh. Iniisip ko lang yung ano dito, paano i-deliver. So another parallel sa kanya, si Jesus, nagtrabaho pa rin. So si Jesus, nung ilang taon yun, kahit 3.5 lang, kaso bakbaka naman. So sa atin, bago ka maghintay ng promotion, pwede magtrabaho ka muna. Amen? Amen. Yan time nyo ngayon. Bible quiz pa lang, reklamo na. Eh paano ikaw na yung mag-aakay ng gagastos ng encouragement tao na hindi mo alam kung ano ba ito, anong klaseng tao itong mga ito, hindi mo nga alam. Paano na? Bago gamitin ng Diyos, yung time mo yung time niya. Maglingkod ka lang. Ano ba? Ito, parallel naman to. Napansin niyo ba yung Pharaoh sent Joseph and they brought him hastily out of the dungeon. So parang parallel nung si Jesus ay nabuhay magmuli. Man? And then sabi dito, he shaved himself and changed his raiment. Alam niyo ba si Jesus na na-resurrect? Ganun pa rin ba siya? Hindi na siya basta tao eh. So si Joseph, palibasa nga, haharap sa hari eh. Di ba? So yun, talagang anuhin mo yan, napaliguan mo yan. Si Jesus, nag-iba yung kanyang anyo, nag-iba yung kanyang katawan. So glorified body ang tawag doon. So tandaan po na, napaganda po niyan. Tayo aasa tayo ng ganyan. Later, pag tayo namatay, either na unang kamatayan o rapture, yung ating katawan, according to the Bible, ay mababago. Hindi ito yung katulad niya, kung mahina ka kunari, ang dami mong peklat, ang dami mong Si Pastor lagi, ang nun, ako maliit ako ngayon, sana malaki na ako pag ko. Maliit ka si Pastor, pero mababago tayo, amen? Amen. Sa rapture or kung ano mauna. Actually, sa rapture. Yun na yun. Change his raiment. Ano pa? So, ito na. Inulit lang po yan. Hindi ko na ulitin yung dream. Basta ang kwento, na-interpret niya ang parallel kay Jesus, yung importanteng bagay, kaligtasan, na sinabi na in the, sa umpisa pa lang, pinangako yung tagapagligtas, siya yung tumupad nun. Both sa pagtuturo, and then later nga, siya po yung sinacrifice, and then nabuhay siya magmuli. Siya yung naging fulfillment nung pangako para sa kaligtasan ng sanlibutan. Okay, hindi ko na ulitin to kasi ganun din naman, inulit lang yung dream. Yung gusto ko yung sinabi ditong double. Yan, sabi dyan, and for that the dream was double, but dalawa-dalawa pa, pareho lang naman. Yung isa baka, yung isa corn. Ba't ganun? Bakit yung gospel apat? Pareho lang naman yung pinanganak si Jesus, nagturo siya, namatay sa krus, nabuhay magmuli. Ba't apat pa yung gospel? Sabi dito, because the thing is established by God. Kailan ba tayo nag-uusap to sa katotohanan? No? Yung sa... Hindi ata, parang may mga kausap kasi minsan sa online na, paano masabi yun ang totoo? Paano sabi yung isang bagay na totoo? Sabi na isa, ito yung totoo. Sabi isa, ito yung totoo. Paano malaman yung totoo? Pag nag-make sense, may proof, matiba yung proof, nag-jajive sa reality, ganun yun eh. Alam si Jesus, nung siya ay nabuhay magmuli, mamayang hapon, lalo natin iyaano to, nung nabuhay siya magmuli, ano sabihin nung iba? Ha? Mas magaling si Muhammad, wala pa nga siya nung gaya-gaya lang si Muhammad eh. Paano magagayahin yun? Ang Diyos mismo nagbigay sa kanya ng proof na yun, hindi mo yung mapapasinungalingan. Bukod sa dati, nagpagaling siya na may sakit, bulag, nakakita, isa pa yun eh.
Eh lalo nun, nung namatay siya, binuhay siya magbuli. Kasi itong alam niyo yung mga murderer na tao. Alam mo yung murderer, si Duterte, murderer daw yan eh. At marami yan, mga politiko. Pag matindi yung kalaban nila, hindi nila matalo sa isang anong paraan, papatayin na lang nila yan. Eh Jesus, gano'n, patayin na nga natin ito. No, sumisiga ito, masyado maraming alam. Ganyan yung mga yun, di ba? Patayin nga natin, dahil yung alam eh. Namatay, nabuhay ulit. E di lalo siyang na-glorify. Kasi pinangako niya na yon. Patayin nila ako, maubuhay ako magbuli. Sinong may gusto kaya nun? Walang may kaya nun. Kaya in-establish ng Diyos yan. By the way, ano yung mga pangitain ni Jesus? Pwede yung scripture, no? Na sinabi niya, ano yung Messiah, darating siya, ang dami niya na-fulfill na prophecy, kaya siya naka, ano yun, yung riding in a donkey, lahat po yun, nasa Bible yun, yung iniyakan niya yung Jerusalem, na-fulfill lahat yun, yung nagpagaling siya naman yung sakit, lahat yun ay prophecy na tinupad niya. Kaya nung siya ay naitaas, lalong na-establish siya. Ganun din yung dream ni Pharaoh. So ano yung mangyayari? Nangyari talaga at mangyayari. Nung panahon na hindi pa sigurado si Pharaoh eh. Kasi hindi, kinukulit ako nung ano ko eh. Nung sinabi ni Joseph interpretation ng dream, oo nga, ang galing. Yun na yun. At sinunod nila, alam natin ang kwento, nangyari nga. Walang ordinary yung tao mga pagsabi noon, kahit pa ano ka. Yung panahon natin yun, medyo alam daw nila yung recession, ganyan. Eh. Kasi naman, sila nagmamanipulate daw yun. Eh. Kung alam nyo yung cycle ng recession, yung inflation, napipredict yan in a way. Pero si Joseph, nalaman niya 7 years plenty, na 7 years famine. Hindi mo magawa yun, pero nagawa niya kasi ang Diyos na nagpaalam sa kanya. So, ganun din si Jesus. Lalo si Jesus, ang dami niya pong prophecy, babalik siya, ganito yung mangyayari, bago siya dumating. Magtitiwala ba tayo doon? Alamin mo rin for yourself. Ako po, hindi ko kayo, salab na kayo ako, minipilit ako, lalo sa paniniwala. At bilang ano sa natin, mga nakikising bata dito eh. Ayoko kung kayo, alam mo na, basta maniwala ka ha. Basta yun yun. Oh, nakita mo, nag-amen sila eh. Maniwala ka rin. Ikaw bahala kang magano. Hintayin mo yung kung paano papatunayan ng Diyos sa iyo yung katotohanan. Amen. Patunayan ng Diyos sa iyo yung katotohanan. Ngayon, kung di ka nga nagbabasa, hindi ka nakikinig, hindi ka rin nagtitiwala sa kanya para pakita niya yung biyaya sa iyo at kapangyarihan sa iyo, wala kang makikita. Wala kang tiwala eh. Yun ang sinasabi ko dyan. Anyway, ito na po yung kwento niya. Nangyari na nga po yun. Pero bago pala mangyari yun, sabi dito, parang another point sa kaninang point, eh sino yung, kasi Panginoong Jesus, napakataas na posisyon, kanino ibibigay yun? Doon yun nga, actually, kay Jesus kasi wala nang ibang makagawa nun. So, pero parang kay Joseph, parang ganun din eh. Wala nang makagawa nun. So, God-given nga. Pero still, bakit sa kanya nagtiwala? Later, kay Jesus, bakit siya pinagkatiwalaan? Kasi nagtapat din siya. Okay? So, si Joseph, nagtapat din siya. Siya ngayon yung pinagkatiwalaan. Anong lesson doon? Ganun din tayo dapat. Huwag kang makikipag-away. Bakit siya yung napromo? Bakit siya yung pasto? Bakit siya yung ganyan-ganito? Bakit siya yung napangasawa niya? Ganyan. Ako hindi. Bakit siya may ganyan, may sakyan, may ganyan, may talino? Bakit siya? Ba't ako wala? Sa Diyos ka maghingi. Amen? Amen. Ganun yung nakita natin dito kay Jesus and then kay Joseph. Pwede naman yung gamitin ibang tao. Eh. Bakit si Joseph? And then another point, sabi dito, in whom the Spirit of God is. So, ganun pala, ang taong matalino, nasa kanya yung Spirito ng Diyos. Alam niyo ba yun? Ano yung Spirito ng Diyos? Madalas nabanggit natin, of course, isang inanimate object. Or, tawag dito, hindi nakikita ang bagay, di ba? Ano yung meron kay Jesus? Tingnan nyo, punong-puno ba siya ng Espiritu ng Diyos? Ako, nasa na yan?
Basta yung spirit no, binigay sa kanya without measure eh. Yung makita. But si Jesus talagang binigay sa kanya punong-puno siya ng Holy Spirit. Amen? Kasi nga, siya yung Diyos din. So, ganun daw. Si Joseph, ganun din. So, kayo, yun ang tanong ko sa inyo ngayon. Lalo yung mga iba, maingiting, ganyan. Naku, huwag nga yung maingit. Nasa Diyos lahat yan eh. At saka kung yung iba talaga, sabi natin nga ako, politiko, mayaman, pero walang kwenta, hindi naniniwala sa Diyos. Huwag nga maingit daw, may araw din yan. Magtapat ka lang. Aralin mo lang, hayaan mo yung Espiritu ng Diyos, mapunta sa'yo. Hindi yung ingit ka. Tapos pag ang Espiritu ng Diyos nasa iyo, lahat ng ligtas na meron kang Espiritu ng Diyos. Pero, dapat punuin tayo, puspusin. Yun ang, yun ang pinag-pray at tinatrabaho din. Magbasa ka lagi, makinig, magtiwala. Ipunin mo yan. Yung kailangan mo ingit kung ano yung kanino. Nakita mo? Saan? Matthew 23 30 3 32 parang mali ba? Matthew ano nga? 23 hindi ito ba? Ano? John John ano? 34 yung yan, okay, tama, nasabi dyan, pabayasin nyo, ready, go. For he whom God has sent speaketh the words of God, for God giveth not the Spirit by measure unto. So lahat po ng propeta ng Diyos, kinakausap ng Diyos, tinuturoan ng Diyos. Kung lalo si Samuel, grabe yun, pag nagsalita yun, sabi doon, walang nalalaglag sa lupa. Ibig sabihin, talagang totoo. Actually, karamihan yun, si Elijah, pag sinabi niya, yun talaga. Lalo kay Jesus daw, yung sabihin talagang hindi sinukat. Kung naalala niyo sa Elijah, naalala niyo yun, sino mas maraming makapangyarihan sa kanila? Kung sabi daw kasi si Elijah, sabihin natin 7, yun ang mira kanila ginawa niya, si Elijah, 14, doble. Hiningi niya kasi yun eh. Sinabi niya, pwede bang magkaroon ako ng doble ng spirito na nasa iyo? Kung alam niyo yung Bible niyo, yun ang hiningi ni Elijah. Binigay naman sa kanya, pero may condition yun. Sabi doon, pag nakita mo akong na kinuha na sa langit, magkakaroon ka nun. Eh, nakita niya. Nagkaroon siya ng doble. Eh, ngayon si Jesus, ilan? Sabi, wala. Walang numero, walang measure. So, binigay sa kanya yun, buong-buo. So, ngayon tayo, ang hindi natin ma-expect sa atin yun na lahat. Amen? But still, pag alam mo yung Bible, kaya minsan gusto ko rin mag-aaral ng ibang speaker dito, makumpara nyo ako, pero walang kumpara-kumpara. Pero minsan makumpara mo, iba rin talaga yung mga iba. Hindi tayo nagsasalita lang dito, nagtuturo lang ng para teacher na inuulit lang yung lesson na binigay ng kanino. Amen? Amen. So balik tayo doon, sabi dyan, sinong pagkakatiwalaan pagdating sa gawain ng Diyos, sino yung dapat pagkatiwalaan? By the way, gawain ba ito ng Diyos? Yung sabi dito, sabi ni Joseph later, kaya daw siya nauna sa Egypt to save much people alive. Kung hindi siya nauna doon, hindi siya binenta doon, patay sila lahat, patay ang Egypt, patay ang Israel. So, sabihin, gawain ng Diyos to. So, sino dapat yung pagkatiwalaan ng gawain ng Diyos? Yung mga doktor ng philosophy, mga ganun yung mga pastor ngayon eh. So, sino yung dapat pagkatiwalaan? Sabi dito kay Joseph, nasa kanyang Espiritu ng Diyos. Ganon din si Jesus. At sa atin ngayon, paano tayo magiging karoon ng Espiritu ng Diyos? Yung ceremonious ba tayo dito na bubuhos ko yung... Ito na yun. Sa preaching, kung nakikinig kayo, nagtitiwala kayo sa pag-uwi nyo sa bahay, ano mo sinabi niyo? Aralin nyo ulit. Huwag kayo dito sa mga Pentecostal na Espiritu ng Diyos. Another. May 1 minute pa ako, pero hindi, sobra tayo talaga. Yan, so, sino mas matalino? Si Joseph o si Jesus? Si Jesus, kinumpara niya sarili niya kay Solomon. Sobrang talino nun. Pero sabi niya, tingnan natin. Ano, tumama naman ako.
Ay, basa nyo. Ready, go! The Queen of the South shall rise up in judgment with the men of this generation and condemn them, for she came from the utmost parts of the earth to hear the wisdom of Solomon. And behold, greater than Solomon. Okay, si Jesus po yung nagsasalita dyan. Sinasabi niya, medyo indirectly, pero ganun pa rin. So, kinumpara niya sa sarili niya kay Jonas, kay Jonah, kay Moses, and then kay Solomon. So, sino mas matindi? Si Jesus. Kaya dapat mahiya daw tayo. Eh, yung Queen of Sheba, mamaya, nag-travel-travel pa, ang daming dala nun, pang regalo, para lang, gusto kong makita yung talino niya, no? Tatanungin ko to. Diba? Kahit sa panahon natin, ganun yun, mga matalino, magpapa-conference pa yan. Kaya Soriano, kunwaring matalino daw, nangubola lang may iba eh. Itanong mo kay Soriano, Biblia sasagot, talagang gaya-gaya itong loko nito eh. Kasi sasagutin naman, mali naman. But anyway, alam nyo kung meron kayong pagkakataon, bihira kayong makapagtanong sa taong matalino na hindi kayo magbabayad. Alam nyo ba yun? Hala kayo dyan. Pero kung mayroon kay Jesus na lang tayo magtanong. Napaka-wise nito. Nako, hindi ko na nalagyan. Nasaan tayo doon? Ngayon tayo. Yan. So, napaka-wise ni Jesus. Ganun din. So, sa kanya tayo humingi. Alam mga bata, anong gagawin ko, pastor? Yung aking ganyan, ganito, ganyan, ganyan. Kay Jesus, tanong mo. Kasi kahit yung pasto, minsan, hindi ko rin masagot minsan kasi kulang din ako eh. Doon may mga nakuha tayong wisdom, pwede ka tayong advice. Pero bandang huli, kung ligtas ka, tumawag ka sa Diyos. Lapit na po tayo. So, ngayon niya, binigay siya ng wisdom. Bandang huli, ano sabi sa Proverbs? Ganun din po eh, sabi sa Proverbs. Pag matalino ka, meron kang riches and honor. Amen? Sabi din sa Proverbs, pamilya, asal, nakakasal doon, kunwari, babae. Umaasa ka ba pag babae, bastos ka, lang kwentang babae, tapos ipapakasal ka sa honorable person, ba? Parang naasal tayo doon, pag i-chismis, paano nga rin doon, ba? Yung sabi sa Proverbs, so, inaasahan natin, kaya sa akin, mga babae, ayun sa inyo sarili nyo, kung nangarap kayo magkaroon ng asawa na kagalang-galang. So, gusto ko sabihin doon ay, ganun din naman, kung gusto nyo maging, alam mo yun ha, konting yaman lang, din again, tayo mga Kristiyano, din tayo magpapayaman ng gusto dito. Pero, may ano yan eh, merong parallel po yan, kahit sa Old Testament, laging pagpapala sa kanila eh, pinag-uusapan pag sila ay wise and honorable. So, ganito rin dito. So, sa palagi nyo, sino magtitiwala sa inyo kung disiplina lang, wala ka, sa paggising lang, matanong ka, makasagot ka lang, okay na. Hindi ka malalagi iisip. Ano ba? Kaya dito, nung pinagkatiwalaan siya, no, grabe. Ganyan tayo. Kung tayo ay napapagkatiwalaan mismo ng Diyos. Kasi yung, alam niyo yung tao minsan na nabobola yan eh. Ako gawin mong boss dyan ha. Alala ko tuloy yung extend tayo ng konti ha. Alala niyo ba si yung Vice President ngayon ng US? Hindi po to tago. Alam niya, si Kamala Harris, parang ganyan. Loko-loko daw yun. Alam niyo bakit naging ganun yun? Nung una yung pokpok daw yun, literal. Alam niyo yung pokpok, sorry ha. Pero kadiri yan, di ba? Yung sabihin, ang pinang, tawag nito? Pinangkukuha niya ng gusto niya yung kanyang katawan. Ganun yung Vice President nila ngayon. Literal yun, alam yun ng mga tao dun. Saan ba nang galing yan? Ba't nagkaroon ng posisyon yan? Merong kinabitan na politiko rin. E di syempre, meron na siyang kapit. Ganyan po yan kahit sa US. Okay, may niwalang di corrupt sa US. Ayun, hanggang ngayon, Vice President na. So, ba't ko nasabi yun? So, hindi tayo dapat maghangad ng ganun. At huwag din yung ganun discounting natin. Okay? Didikit ka kahit mga pasto nga, minsan ganun eh. Pero salamat din ako, minsan may nakakausap ako. Talagang inaano nila yun, pinupuno nila yun. Kaya natuto rin ako dun. Madalas yung mga maliliit na pastor, ganun.
may ano pa, may tawag dito, paninindigan, may dignidad pa. Pero iba, nakikidikit-dikit yan, magkaroon lang. Amen? Amen. Lapit na. Amaya, balikan natin yung resurrection. Anyway, sabi dyan, ito na po actually yung climax eh. Imagine nyo na ikaw yung nakakulong, tapos bandang uli, ikaw yung gagawing prime minister, tawag nila dyan eh. Ibig sabihin, ikaw yung pinaka-pinaka-mataas na, hindi ka lang mataas na sa hari. Kasi siya parang ano yun eh. Parang by virtue of inheritance yun eh. Eh, ganun din naman ang Diyos, di ba? Sinong pinakamataas? Of course, ang Diyos Ama. Later, bibigay kay Jesus lahat yan sa milenyo. Pero later, ibabalik na naman sa Ama yun. So, okay, maingit doon. Okay na yung second. Amen? Si Jesus, ganun din. So, yan, binigay na sa kanya yung ring. Mga symbol, nag-symbolize lang yan ng kapangyarihan. Ring, golden, ano yun? Neck, sa neck niya. Chain, okay? Then chariot, okay? Sa ngayon po, ano yun, mga sasakyan, di ba? Kaya po yun may mayayaman eh. Payabangan ang sasakyan yan eh. Bakit? Kasi doon sila nakikita, oh, ang ganda ng sasakyan ito, wala namang ibang may gano'n, sila lang. So sa atin, huwag na tayong mangarap nun. Amen? Hindi, pwede rin. Pero huwag yung siya nung mayabang. Lalo pastor, ha? So, pero si Joseph, itinaas. Si Jesus, itinaas din. At ito, maganda po itong pangalan na ito. Dito na po yat eh. Ano yung isa yun ng Zaphnath Paneah? Hindi binanggit dito, no? Pero ako sa mga, according sa researcher, sabi nila dyan, isa sa mga meaning daw niyan is, kasi nga, ginawa niya dito, no? Secret, di ba, na-reveal. Kaya sabi dyan, pwedeng revealer of secret. Pero sabi nung pinakahuling mga research, ang ibig talaga sabihin nun, sa medyo Egyptian language kasi yan, hindi na in-interpret dito, hindi na... Ano, no? Kaya sabi dyan, ang ibig sabihin daw po dyan is, the God lives, and he, sorry, the God speaks, and he liveth. Okay, nakuha yun ng pelikula eh. But anyway, anong parallel nung kay Jesus? Of course, ang si Jesus ay salita ng Diyos. Amen? Yun ang maganda sa Diyos, hindi tayo tatago yung gusto niya. Amen? Kung kilala mo si Jesus, tinanggap mo si Jesus, hindi tayo para secret society na ano mang secret ano dyan sa level ganyan. Password. Shibboleth. Hindi nyo alam yun. Yun. So si Jesus, hinahayaan niyang siya ay siya'y nagsalita eh. At siya ay nabuhay. Amen? Amen? Hindi yung Diyos natin patay, na natiling patay. Parang si Muhammad, si Buddha. Si Buddha nga, di naman mataba yun. Ginawa pang mataba. Ang daming kalokohan ng mga ano. Si Jesus ang... walang papantay sa kanya na matay, nagsakripisyo, pero siya ay nabuhay magmuli. Amen. Walang tatalo dun. At mamayang hapon, lalo natin titingnan yung proofs. Bakit tayo naniniwala 2,000 years from now? Basta parang malalaman yun. Wala ka naman dun eh. Wala ka naman naka-record, wala namang NBI, ano dyan, ano mo yung finding, wala namang ganun, di ba? Wala namang forensic examination dyan, wala namang DNA, na ratio. Yung iba sa meron daw eh. Ewan ko dun. Mamaya po yun. Okay, so dito na. Joseph was 30 years old. Lapit na po tayo. And went through all other land. So, ang application natin dito, si Jesus, ganun din po. May time na siya ay, nalala niyo yung ating sa, ano? Sa JJX pala yun. Pero, may time na kailangan mo sumikat. Okay? So, may time na hindi. Okay? So si Jesus ganun din, may time na sumikat siya, hindi niya magusto, di ba? Pero talaga, yung mga tao, siya yung napagaling niya may sakit. Kaya na pinagaling ng Panginoon niya, may gusto siyang patunayan. Pero yung iba, gusto sumikat, gusto atang... Kaya yung church natin, di rin ganun. Amen, sabihin natin yung totoo sa kanila, yung maka-appreciate nun, welcome kayo. Kaya hindi tayo sabihin, kami lang totoo! At bayad tayo dyan para ma-promote. Hindi po yan ang ating style, amen? Baptist Day! Joke yun. Ano pa? So ito na po actually nangyari dyan. Hindi ko na kwento yan. Nabasa natin kanina. Nangyari yung sinabi ng Panginoon kay Pharaoh, pinanaginip niya, and then interpret ni Joseph. Exactly nangyari. 7 years of plenty, 7 years of famine after that. Nangyari. So ang lesson, i-watch nyo yung mga sinabi ni Jesus kung mangyayari. At actually nangyari po yan. At papatunayan mismo nung dapat tayo magtiwala sa Kanya.
At pag tinignan niyo po kahapon, yung pinag-usapan, yung Catholic, inaaral ko yung mga pinaggagawa nila, yung connection sa Muslim. Anyway, hindi ko nang pala sasabihin sa inyo. But still, may mga proofs dun po, no? Para maniwala tayo. Even 2,000 years ago nangyari yung mga bagay-bagay na yan. So ano pa? Ano nangyari kay Joseph? Ito hindi ginawa ni Joseph, hindi si Jesus pala. I mean, hindi siya nag-asawa. Pero si Joseph, nag-asawa siya. So again, tinanggap niya yung hindi niya kalahi. Ang lesson sa atin yan is, huwag tayo mga racist. Amen? Alam po, wala din tayo dapat racist. May mga Pilipino, di ating problema yan eh. Problema yan madalas sa mga Amerikano, mga Udyo. Tayo din yung problema yan. And then, so nanganak siya, nanganak pa si Jesus? Hindi, pero marami siyang mga sons of God. Amen? Nag-anak, to the point na siya, nag-evangelize siya, naging anak ng Diyos, mga disipulo niya. Kasi nag-reproduce siya. Hindi katulad ni Joseph na nag-physically reproduce, dalawa lang. Si Jesus, nag-reproduce siya sa ibang klaseng way. Amen? At kung alam nyo na, Christianity ang pinakamarami ngayon. Pero fake Christianity man, still, na-influence ng Christianity ang buong mundo. And then, yun nga, nangyari na yan. Hindi ko na ano yan. Sabi dito, balikan natin yung resurrection. So, focus tayo dito sa resurrection. Anong nangyari sa resurrection? Nung una, kala ng mga tao, patay na si Jesus. Tapos na si Jesus. Ang daldal niya, parang si John the Baptist. Pinatay na si John the Baptist. Pinugutan, di ba? Wala ng John the Baptist. Problema, bakit may nagpipish na mas matindi pa kay John the Baptist? Alala niyo yan? Na-resurrect ba si John the Baptist? Pinatay ko na yun, ha? Si Jesus pala yun, mas matindi. Alam nyo ba tayo, huwag tayong masyado matakot, mapatay. Alam nyo ba yun? Pagligtas ka. Sino ligtas na dito? Taas kamay. Nililigkot ka pa sa Diyos kahit patayin ka? Sana. Pagandaan nyo. At maggawin nyo na. Okay, maghamon ang patayin. Ibig sabihin lang, gawin nyo yung kalooban ng Diyos. Minsan may magtetret dyan. Amen? Yung panahon ng pandemic, may nagsasabi sa atin dyan, papahinto raw to. May nagsabi talaga. Ayun, lakas ko pa mag-preach. Di kanig na kinig sa labas. Eh, pandemic ko. Mukha pumarot yung virus. Hindi pa kami nagpabakuna. Talagang, ano to, talagang matapang to. Ano nangyari? Niligtas sila ng bakuna. Ganun ba yun? Tapos na tayo. So, gusto ko sabihin, ang bandang huli, pinatay nila si Jesus. Nabuhay magmuli. Ay, saan ka pupunta pa? Pag ikaw yung kalaban ni Jesus, saan ka pupunta? Nagtatago ka na. At tayo naman mga mananampalataya, ano gagawin natin? We will rejoice. Ipalalo natin yung pangaral natin. Kasi alam nyo, pag hindi yung pinangaral na yan, mawawala po yan. Ngayon, yung Catholic, pinepeki naman nila, pinapangaral din, pero ginagamit lang. Eh, ang Panginoon, of course, minsan kahit nagpapagamit din ng Panginoon, alam nyo ba yun? Naalala rin si Paul, saglit na lang po tayo. Si Paul sabi niya, nautuwa na rin ako kahit yung pagaya-gaya lang. At least nabipray si Jesus. Ganun din tayo, huwag naman nating, Lord, patayin mo lahat ng Katoliko, patayin mo, wala nang matitira. Tsaka una, hindi naman nila mga biktima rin naman karamihan yan. Amen? Sabi ko minsan, pinapray ko, mamatay na sana si Paul, Lord, dahil nilolo ako nito eh. May panahon ng Diyos dyan. Amen? So the fact na sa Panginoon ay nabuhay, praise the Lord. Amen? I-praise natin. Ipis natin, sabihin natin yan pag nag-soul winning tayo si Jesus, nabuhay magmuli. Hindi yung tipong mga Katoliko na maniwala ko, hindi, okay lang. Hindi. Yan ang pinaka-bahala natin po, no? Bahala yan. Mamayang hapon again, lalo nating paliwanag yan. Pero the fact na ang Panginoon ay nabuhay, na-promote po siya. Hindi lang dating tao lang, actually, siya ay Diyos na tao, pero lalo nang siya ay namatay, nagsakripisyo, nakita ng Diyos sa kanyang katapatan, binuhay po siya magmuli. At after po no, wala na magbabago ng estado niya. Siya ay Diyos na tao na makapangyarihan sa lahat. Later, siya may magbabalik. Ang mga opisyal niya, yung mga nagtapat. Amen. Yung mga takot-takot, mamatay, bahala. Ang preserve mo. Amen? Amen. He lives. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa inyong mga salita again. Nakita namin si Joseph, medyo
Ang malayo po yung kwento na to, pero nakita na namin yung lapit Panginoon, yung parallel sa Panginoong Jesus. I pray ng Panginoon, kayo po ay magkikilos sa amin, magtuturo, Panginoon, especially yung mga minsan napakalalim, minsan again, yung mga naririnig sa namin tao, again, magisimula na naman sa umpisa yan. Nawa Panginoon, gabayan yung bawat isa, yung lingkod Panginoon, para i-deliver yung mensahe sa paraan na kahit yes, napakalami kasi nung uling na naglipa na Panginoon, for how many years? At hinayaan nyo din naman sila, marami na loko, but I pray sa mga talaga naghahanap ng inyong kalooban, ng inyong katotohanan, ay mabilis po nilang mag-gets, maintindihan. Tiwala kami sa inyo, Panginoon, and then gawin na namin yung kalooban, Panginoon. Marami pa dito, Lord, na minsan takot pa rin mag-soul winning, gampanan, Panginoon, minsan hindi mga mapaglaban ng church, hindi mapaglaban ng panambahan, hindi mapaglaban ng pagbabasa. Bigay, Panginoon, I pray. Bigyan niyo po ang kapangyarihan din, Panginoon. Of course, ang kapangyarihan, salita niyo, Panginoon, magtiwala kami. Sabi niyo po sa inyong salita, ang aming victory, Panginoon, na nag-overcome kami, ito yung aming pananampalataya. So, I pray na gampanan namin yung aming kaya namang gampanan, lahat kami pwede manampalataya sa inyo pa unti-unti. And then, i-practice, Panginoon, yung salita. Kailangan po, Lord, again, kayo pong manguna sa church na ito, mga isala sa mga bisita, Panginoon, mag-imanin nyo rin ang panampalataya na meron sila. We pray also for our food, Panginoon, fellowship. We pray na kayo pang basbas, magpalakas sa amin, maging maganda yung fellowship namin dahil sa mga gitong bagay, time, food, Panginoon. Kayo pang magbasbas. Mamaya po, Lord, bigyan nyo rin kami ng productive afternoon. Maganda mensahe ulit mamaya. Soul winning, Panginoon, bigyan kami maganda resulta. Kahit mainit, Panginoon, yung mga maka-attend ulit, Panginoon, makabalik sila. Kaya pong malalati. In Jesus' name we pray. Amen.